Pero gano'n yung chemicals, i-memorize, tama na. Because these children need not memorize them. Pag pumupunta ka pa sa butika, sasabihin mo, pabili nga ako ng biogesic, yung merong ingredients na na calcium, boron, yung pong calcium CA po yun, pag inakunin mo siya, pagka in-abbreviate mo, di ba? So, hindi naman nila kailangan yan. Ang mahalaga, naiintindihan nila na sa isang bagay na katulad nito, mayroon siyang chemicals na nandito, bakit siya nabuo. Yun lang yung mahalaga doon. Naiintindihan niya yun. Kasi, at the click of fingers, kaya niyang makita yung kanyang malapad na lagayan ng mga chemicals. Ang tawag doon, periodic table, yun ang sabi ng chemistry teacher ko. Periodic table. I am an English major pero nagturo po ako chemistry. It was one of the most challenging moment as a teacher. Kasi walang ibang magturo kundi ako. Being the teacher in charge, I have to teach all the subjects that they don't like to teach. So I have taught chemistry, economics, MAPE, ESP, lahat ng walang major ako ang magtuturo. Okay, so I was able to experience how hard it is to teach if it's not your major. Wala yung puso mo doon. Diba? So, ano pa yung tugtungan yan? Kung tumitingin tayo sa buong mundo, titingin din tayo sa ano nga ba yung gusto ng mga Pilipino. Ayon sa pag-aaral ng NEDA, ito po very extensive ang kanyang naging research tungkol dito. Ang gusto ng mga Pilipino, ang kanyang buhay ay maging matatag, maginhawa, panatag. Tanungin mo nga yung katabi mo, gusto mo rin ba yan? Ano sagot? Siyempre, sino ba yung ayaw na maging matatag ang buhay niya? Sigurado ko may kakainin bukas. Sino bang ayaw na sigurado na may maginhawa yung buhay mo, medyo makatravel ka man lang sa HHK o sa SC, paminsan-minsan, di ba? Or sa RK, kung kailangan talaga, hinahanap ang winter ng katawan. Kailangan may ganun din naman tayo mga klase ng buhay. Sino ba yung ayaw na pag natulog ka na sa bahay mo, kahit bukas sa bintana, hindi ka nanakawan ng cellphone ng kapitbahay mo nakakaasad? Diba? Ganun naman tayo eh. Tayo mga Pilipino, hindi naman natin masyadong hindi tayo masyadong sabihin na gusto natin maging katulad ni Henry C., bilyonaryo, katulad ni na Forbes. Gusto ba na, hindi natin yung pinangarap lang natin. Eto, di ba? Matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Yung umuwi ang anak mo mula sa call center na hindi ka natatakot na baka mapano siya. Di ba? Kung napunta na kayo sa SG, sa Singapore, kahit alas 2 sa madaling araw, kahit ka lasing, walang gagalaw sa'yo. No? Talagang doon, very much secured. Everywhere kasi is fully may CCTV. At talagang binabantayan yun ng mga police nila to make sure that you're okay. Now, lahat ng bata, may ganun yung pangarap, yung sinabi ko kanina, no? Yung Ambition 2040. Anong tugtungan dito sa DepEd Vision? Kasi kailangan nakikita natin yung tugtungan di ba? Sa palagay niyo ba magiging maginhawa, magiging matatag at panatag ang buhay kung hindi nag-aral ang mga bata? Kung hindi sila nag-aral at pag nagkapamilya sila, magiging ganito ba ang buhay nila? Di ba mahirap? Meron mga naniniwala ako may mga taong hindi nakagraduate ng college, pero imposible. Mas malamang po na nakatapos siya ng high school. Naka-high school, pinag-uusapan natin dito naka-high school man lang, hindi naka-college siya, naka-high school. Kasi pag naka-high school, elementary high school, ibig sabihin, nakakabasa yan, nakakasulat, nakakaintindi, nakaka-argue, nakakapag-analyze, dapat ganun. Okay? So mahalaga yung edukasyon para magawa itong lahat. Okay? Pakisabi sa katabi, naiinitan ka ba? Ano sagot? Pakisabi mo sa kanya, huwag kang mag-alala, may
magkorneto ka mamaya. Dahil libre nyo ang isa't isa, kayo talaga. Hindi ako paasa. Hindi ako paasa, diretso lang ang usapan ko sa inyo. We dream of Filipino who passionately love their country. Do you love your country, teachers? Diba? Ang sakit, mas masakit po sa breakup yung PISA results, tama? Ha? Para pag nauntog ka, doon sa hindi mo napansin na nabakal doon sa may bahay mo, tapos nauntog ka ganun. Ganun ang pakiramdam ng PISA results. I'm very sure ganun din yung pakiramdam nyo. Pero sana, yung pakiramdam na yon, mas magbigay ng challenge sa atin kaysa tayo mag-sour grade. Hindi naman ako may kasalanan dyan eh. May kasalanan yan, DepEd. Tatanungin ko, saan ka kumuha ng bonus nung November? Ayun pala naman eh. Taga-saan ka? O, ay sino na may kasalanan ngayon? Hindi ganon. Kailangan natin yung pag-isipan ng buo, holistic natin siyang pag-iisipan. Hindi kasalanan ng kung sino, hindi kasalanan ng K-12, hindi kasalanan ng DepEd, hindi kasalanan ng guro. Pag-isipan natin paano natin yan mabubuo para masigurado natin that these children will really learn from us and be ready for global competitiveness. Ito yung quality policy ng Rizal. And I would just like to focus on the last one. Betterment of Rizaleno learners. Diba? Meron palang pwedeng ganun. Baka lang pwedeng dito sa kabila, ganunan din yun rin. No? Ang hirap eh, nag-ahayang kami ng aking slide. Kasi nag-allergic rhinitis ako kasi nagbago ang weather, ganito ang pakaramdam ko. So, for the betterment of Rizal learners, so pare-pareho siya eh, di ba? Sabi ni SDG, ensure quality education. Sabi ni Ambition 2040, kailangan matatag at maginhawat panatag na buhay. May edukasyon doon. Sabi ni DepEd Vision, kailangan ang ating mga bata ay matuto ng competencies at magmahal sa kanyang bansa. At sabi ng Rizal Quality Policy, betterment of Rizaleno learners, every one of each that I have shared with you, lahat isa lang ang patungkol, ang masiguradong natuto ang mga bata. Dapat pala din ako sa taas, no? No? Kasi sa atin nila, grabe dito. 50 pesos na nga ng bayad namin, wala pang superintendent dito na aamoy. Sige na, papaamoy na ako sa inyo dito. Hi there! Oh, ganda naman talaga ng audio dito sa kayong tao ni Torin, sarap mag-concert. Parang gusto ko na mag-concert ng parang si Ann Curtis lang, may concert, wala mang boses. Pero okay na kumikita yun, ha? Kahit gano'n, problema ko mapapasok pa. Naku, hindi na yan. I-next niyo po ako dyan, paki-next. Hindi na siya gumagana dito. Alright. Now, ang color natin ay blue. Blue Rizal. Okay? Bakit nga ba Blue Rizal? Sasakit ang mga leeg ko mga na. Pakinggan nyo na lang po. Kunwari ako yung inyong ate na nagsisermon sa inyo dyan sa harapan, ha? Ano na lang. Blue Rizal. Nag-research ako. Ang ibig sabihin daw ng Blue Rizal. Next po. Sige lang. Paki-press ng dahan-dahan na may pagmamahal. Yun. Blue. Calm, trust, and intelligence. Okay? Sa lahat talaga ng mga taga-Calabarzon, ang taga-Rizal ang pinakamalambing. Malambing tayo magsalita. Pagkatabi mo yung kapita, akala mo inaaway ka. Noong first 2 months ko doon, ako, lakas ng boses nila, sakit sa tenga. Nakasanayan ko din. Pero talagang maingay sila. Batangas, ang ingay din. Ang Quezon, ang diin magsalita. Diba? Kahit ang Laguna, ang ingay din. Tayo kasi, kahit tayo iingay, malambing tayo magsalita. Kalmado ang taga-Rizal. Yung pangalawa, kayo naman pwede sumagot yan. Trustworthy ba tayo? Mapagkakatiwalaan ba? Okay. Pero doon sa pangatlo, intelligence, meron akong ebidensya dahil. Alam niyo kung bakit ko nasasabi, mga kasama, na ang mga taga-Rizal ay matatalino. Dahil ang pinakamarami, superintendent at assistant superintendent ay taga-Rizal.
Taga Rizal po ang pinakamarami, di ba? Si Ma'am Te, taga Rizal, yung mga superintendents ngayon. Si Ma'am Te, si Sir Romel, si Chris, si Ma'am Doris. Di ba? Lahat sila ay, sino pa ba? Bukod sa akin. No? Lahat sila, si Ma'am Edna, taga Steam pala, hindi. So marami pa sa assistant superintendent sa taga Rizal. So which means, napakalaki ng future for Rizaleno. Kasi given the necessary support, you will really shine. All of us will shine. And the number of superintendents and assistant superintendents in Calabarzon proves that ang mga taga Rizal are really brilliant. And ang mga taga Rizal, napakahusay na i-develop. Okay? So, wala na eh. Lain kasi, pasensya na ha. Ang hirap pag sasabing laging X. Paki-next. Apa ako naglalasa? Do you know that the blue flame is much more hotter than the red flame? Opo, gasol. Okay. That's why our stove has blue flame, right? Pag wala ng gas, nagiging red na. Or orange or yellow. Pero pagka blue, bago ang gas ng stove. So, what is ang maganda pa sa blue na color is that it maintains its character. Teka, yun lang ang tubig. Okay. The reason for being or raison d'etre. What does it mean? It's a Latin word. Ito yung dahilan kung bakit tayo nasa DepEd, mga bata. Mga bata. Okay? Kung bakit tayo nasa DepEd, yung mga bata, minamahal natin yan. The more children we have in a classroom, the more teachers we need. That's why we're almost 1 million already in the whole bureaucracy. Sa buong bansa, halos 1 billion na tayo. Kaya napakahirap itaas sa atin yung sweldo natin kasi ang dami-dami natin. Hindi katulad ng pulis, kakapraso, sundalo, kakapraso. Tayo kasi 900,000 plus na tayo eh. But of course, tataas naman ang sweldo sa SSL 5, di ba? Sure na naman yun eh. Kasi nakalagay na siya sa budget for CAA 2019 and approved na yung DepEd budget. Right? So, pero hindi naman pangako kayo na kapag nandyan na talaga yung pera, huwag niyo namang nakaschedule na kung saan gagastusin. Painitin mo na naman yung pera sa pulsa. Di ba? Grabe, wala pa yung pera. May alam na kung saan gagastusin. Ganun. Kaya tuloy minsan, pagkakulang ang nakuha, masama ang loob kasi ang pinaghandaan 30,000, yung pala 10,000 na madadagdag. Di ba yung mga ganun ba? Di ba meron tayong service, minsan? Reward ba? Recognition incentive. Kaya natin makakatanggap tayo lahat nun. Kasi yung 7,000 galing sa DBM. But yung 3,000 depende sa savings ng office. So pinag-uusapan pa yan sa regional office kung magkano. Alright? Kaya nga, sabi ko sa inyo, sa 7,000 na kayo magpaplano, wag sa 10. Sabi naman kasi ni President, di ba sabi ni President, ceiling yung 10,000, hindi lalagpas sa 10, ang sabi. Eh kayo naman, 10 lang. Number lang kasi tinitignan, hindi yung paliwanag. Right? So ihanda ang sarili ko sa 7,000, hindi ko sa 10,000, ha? Para yung may extra sa 7,000, ano naman kayo, may savings ako. Kasi 7,000 lang ang pinaganda ako ng gastos. Bakit tunaw na ba ang bonus? Tagal na. Ano talaga, pag may mga pinapalaking mga anak, may pinapagawang bahay, at may piniling iPhone, nauubos na talaga agad dyan. So ano nga ba ang
pwede sumuko. Alright, pwede naman mapagod eh. Sabihin mo sa estudyante mo, ako talaga madrama ako nung ano. Nagtuturo ako ng chemistry. Imagine mo naman English major ako, nagtuturo ako chemistry. Joseph. Gabi na lang, umiiyak ako mag-aral ng chemistry because number is never my cup of tea. My gosh! Kaya isang araw, hindi nakikinig ang mga estudyante ko. Sabi ko, dramang-drama lang. Iyak-iyak pa ako. Tapos, siyempre daw hindi ako iiyak sa harapan ng, sa classroom. I told them, let's go to that area under the mango tree, where there's no teacher and there's no student, but only people, human beings, talking. So, yun kasi yung ano namin, yung usapan namin, yung ilalim ng puno, walang teacher, walang bata doon. Pag-uusapan natin lahat ng bagay na pwede natin pag-usapan. Hindi dahil teacher nyo ako, kundi tao din ako, magpakatao tayo doon. Punta kami doon. Sabi ko, you know what? I am spending 3 hours of my sleep just to understand this lesson and you're not listening to me. How could you do that to me? Yak-yak pa ako ganun. Yak-yak mo, 20 minutes. At the next day naman, at the coming days, peace na kami. Ako talagang intindi nila ang chemistry. Oo, nakuha ko sa mga drama-drama. Siyempre, drama lang naman talaga yun sa totoo lang. May estudyante pa ako dati. Baka natin mga estudyante. O, tinamahan ko lang talaga sila. Kasi pagod na pa ako, nalain motivate. So, nabigay ako ng ultimate motivation of all. And I did my greatest performance. At talaga naman na gano'n yun. May effect yun sa mga estudyante ko ng grabe. Sa nakita nilang iniyak ako. Kasi alam naman nila, I really teach. So, talagang ang pagtuturo ko, wagas na wagas. Hanggang off-class hours, ha? Hindi pa kasi uso yung 6 hours, eh. Off-class hours, magtuturo pa ako sa mga hindi makabasa. O magtuturo pa ako ng speaking. High school teacher ako. Magtuturo pa ako ng speaking sa mga batang ayaw mag-recite sa class ko, ay English class yung com arts. Ano kung bibigyan ng grade sa recitation, hindi ka nagsasalita, ano ka pa? Diba? So, off-class hours, lahat ng mga batang gano'n, talagang iniipon ko yon, and we will do exercises hanggang makapagsalita sila sa loob ng classroom. Ganong effort talaga ang pagiging teacher ko noon. Hindi ko yun, pinagmamalaki ko yun kasi, I was able to show yung malasakit para sa mga bata. And I know you have your own stories on that. And we will talk about that later because we will launch an award specially for you. So that we will be on the same page, itong gagawin natin, ha? We will focus on quality. Quality. Paano nga ba yung sulong edukalidad? Tingnan ba naman, nagtuturo na naman tayo lagi, araw-araw. Yung nga ang trabaho natin. Pero bakit kailangan pa sabihin niya ni Secretary nang diretso tayo sa quality ngayon, yun ang focus natin. Ano ba yung sinasabi niya? Okay, so this time, we will focus on quality of classroom instruction. So, paano ba natin yan gagawin? Okay, walang mass promotion sa school sa alright? Klaro ko lang sa inyo, ha? Klaro lang. Ang isang bata, ayon sa DepEd order, 5 weeks pagkatapos ng pasukan, sir, kailangan may listahan ka na ng mga batang i-remediate mo. 5 weeks after pasukan, first week of July, ang isang guro, kailangan may listahan ka na ng mga bata sa subject mo o sa klase mo na kailangan mong i-remediate. Tinatrabaho natin, magturo eh. Diba? Konti lang yung load. Lagi ba natin sisisiin? Kasi yan, laki-laki ng class size ko, kasi ganito. Teacher ka. Katulad ng isang bumbero, pag pa ang bumbero may nakikitang sunog, aalis, kasi may nilakad siya, may tape. Ang teacher, kapag may nakikita ang bata na hindi makabasa, hindi makapag-math, hindi niya maintindihan ang lesson natin, iiwanan mo ba yan at magte-tape ka? Sunog yan eh. Kailangan mong apulahin ang apoy na yan para sa matuto. Alright? So, kailangan i-effort. We need to have evidences of your effort to remediate them. Pag hindi natututo ang bata, ipacheck natin kung may learning disability.
Kung may learning disability yan, off the hook ka doon kasi hindi niya kaya talagang aralin yung pinapaaral mo. Pero kung ang bata ay regular student, definitely kailangan niyang matuto under your care. At kailangan siyang i-remediate hanggang end of the school year. Hanggang maaari nga 3 months lang eh. Ako, nung nag-remediation ako, 3 months lang. Kung sa mga bata nga na mahina na magbasa o kaya magsalita, yun ang remediation ko sa kanila. And so, nakakabasa naman in 3 months. Mga kasama, hindi pwedeng dahil ang bata hindi pumapasok, bagsak agad. Kailangan nating alamin bakit hindi siya pumapasok. Kasi para lang yung isang batang hindi nakakabasa o hindi nakakapag-aral. Para lang yung isang basura dito na pagka itinapon mo, dahil binagsak mo, nandun lang yung sa kabila, may bago na namang basura sa kabila. Kailangan yung basurang yun, linisin natin, iayos natin para maging ginto. We need to do that for our students. So wala naman talagang mass promotion sa schools eh. Sino bang may sabi sa inyong ipasa nyo kung talaga namang ginawa nyo ng lahat, wala pa rin nangyari? Huwag nyo nasagutin kung sino may sabi sa inyo. Nagklaruhan na kami tungkol dyan. Okay? So walang mass promotion sa schools. Kung hindi talaga makabasa, regular sa estudyante, regular na bata, nag-remediate kayo, ginawa nyo ng lahat, may evidences kayo, then you can fail the child. Fail the child by all means if you have done your part. But you have to make it sure you have done your part and you have evidences for that. Emphasizing on time on task and no collection policy. Alright? Dahil mahal natin ang pagtuturo, ito na po ang batas natin sa DepEd Rizal. Pulling out of teachers from classrooms require my approval. Even your principals cannot pull you out from classroom. Alright? Ano ibig sabihin? Pag may klase ka, dapat ire-respeto ang klase mo. Alright? Walang lalabas ng classroom nang may klase. Okay ba? Alright. So, pwede lang yung mangyari pagka humingi ng approval sa akin kung sino man, simula principal hanggang supervisor, saka lang sila mapapayagan pag meron akong memo at authority sa inyo na lumabas ng classroom. Kasi napaka-abuse niyan. Kahit sino na lang, halika, pag-encode mo ko. Halika, may bisita tayo, magluto ka. Halika dito. Lahat na lang. Diba? May report na di kayong apat. Ay, kasi ko na lumang, iwanan na yan. It's so foolish to do that. You know why? For every teacher pulled out from classroom, ang laki ng lugi ng DepEd dyan. Alright? Susulatan mo rin ang mayor tungkol dyan. They have to assess their own program. Hindi laging teacher ang gumagawa. I will go directly, individually to your mayors and discuss this to them. They need to understand. They need to feel the urgency that we need to teach to our heart. Okay? Alright. Kasi ganito ko po ang analogy ko dyan. Ang paring ba, pag nagbibisa, pwede mo palayasin, Father, pag-encode mo ko. Ang pastor ba, pag nag-preach, pwede mo sabihin, Pastor, lumabas ka dyan, kailangan mo linisin yung paligid. Gusto ko, ang gawin natin, ang trato natin sa klase, ay isang holy hour for students. Hindi dapat pipigilan, hindi dapat aabalahin. Kailangan maging tutok tayo dyan. Kaya ba natin yun? Alright. Mag-adsa silang lahat. Pag-meeting si Sir. Because once and for all, ang DepEd kailangan manindigan na ang bata ang ating prioridad at hindi ang programa ng kung sino-sino.
Halimbawa, may flower dyan, picture lang. Flower, leaves, sky, star, gano'n. Tapos papabaan mo kailangan alam niya na pag bumabasa ng tingin, sa kaliwa uli siya titingin. Kasi ang hindi nakakabasa, kung saan-saan nakatingin sa papel. Parang bulag. Alright? So, ganun yung bata, kailangan natin silang turuan. Sa kinder, ganun po siya. Ganun lang. Ina-enjoy lang nila yung pagtingin-tingin mo sa mga picture hanggang kaya na nilang magsilabi kayo ng pang-ilang sound. We start with sounds. Diba? Not name of the letter. We start with sounds of the letter. Diba? Sounds. And the last one here is mobilizing non-teaching personnel in working committees must be the protocol. Pag may event sa municipality o sa eskwelahan, non-teaching personnel, hindi pwede kayo doon. Okay? We will train our non-teaching personnel to serve as MC, to do event management, to be the registration committee, to do the ICT. Hindi kayo pwede doon. Kasi hinahal namin kayo para maging guro. Alright? Kaya pala lahat ng teaching nyo pala kanina. Non-teaching lahat Lalo yung pag master mag-debate. teacher ka, grabe na ang sweldo mo. Ang laki ng sweldo ng master teacher, magluluto lang sa kantin. At magaling natin lahat ng master teacher sa kantin, ayoko nun. Master teacher na property custodian, hindi tama yun. Master teacher, trabahuhin natin ang sweldo natin, ha? Kayo talaga parang balik kayo sa master teacher. Mahal natin nga, ano ba kayo? Sila nagagawa na COP natin. Para makatulog sila doon. Kasi hindi pwede ng trabaho nila. Ang pagluluto sa celebrate ano yan, yung mga 5. Na magkano master teacher celebrate 19? Di ba 19 tama? SG 19 ba? 18. Kapag nag-master teacher 2, 20? 19. Oh. Ay, merong master teacher 5. Meron. 3, 4, 5. Susunod, magkakaroon na ng teacher 1, 2, 3, 4, hanggang 7. Totoo po yun. Totoo yun, it will happen. Okay? Kaya pagalingan na ng pagtuturo tumayo. No collection policy. Hindi kayo pwede maningin ng kahit ano. Okay, why? Ang bata, pag alam niya maniningil itong si Sir, hindi na siya papasok. Magkakat sa kanang class ni Sir kasi maniningil si Sir. So wag na, iwasan natin iparamdam sa batang nasa classroom natin na mahirap sila. Kailangan iparamdam natin sa kanila, mayaman sila kasi may teacher sila nagmamahal sa kanila. Tama? Eh, mahalaga yan eh. Mahalaga yung pakiramdam na yan ng mga bata na hindi sila nakakaramdam na ang teacher nila nagpaparamdam sa kanila na wala silang pera. Iparamdam na yan ang lahat, huwag lang yung kanyang teacher na kanyang minamahal. So, huwag na tayo maningin, ma. Huwag na tayo maningin, ha? The second one is ensuring inclusion. Sino dito ang may kamag-anak, may anak, may pamangkin, na may special needs? Taas ang kamay. Kapitbahay. Taas ang kamay. May special needs na bata. Kapitbahay nyo, anak nyo, pamangkin, pinsan, kung ano man, anak ng kaibigan. Basta meron kang kilalang bata na may special needs. Taas ang kamay. Ako, I'll bring up my hand. My stepson has bipolar disorder. Taas, taas. And I am not ashamed of that. I'm not ashamed of that. Because my stepson is dearly loved. Binibigay namin sa kanya lahat ng kanyang pangailangan. Inuunawa namin yung kanyang sitwasyon.
Pero ayoko ng magulang lang ang nag-aalaga sa mga batang may ganyang uniqueness. Lesson division contest and focus on school based. We will lesson division contest. Dami yung contest Municipal dito. wide co-curricular activities. Lesson division contest. Ang And Festival we of will Talent. give more time on contest in school lang. Nasa classroom nagko-contest. O di ba bongga? Bakit ba kailangan pag umalis sa bayan nila? At the most, yung municipal level lang. Ganun lang. Para walang gastos, malalapit lang, hindi delikado ang mga bata. Ilan na bang bata yung aksidente dahil may contest sa labas? Marami nang ganun eh. So we will protect them. We'll gawa. Di tama yun. Dapat programa natin, invited sila. Partnership with them tayo with them. No? So ganun lang tayo. Kailangan mas malapit sa bata, mas maganda. Number 2 here is improving governance. So, ito, I really believe in this. It's not enough for an official to be good. There has to be a system that forces them to be good all the time. Kasi may mga tao talaga, di ba, kahit anong bait, pag natutong na sa taas. Grabe. Maganda yan. Kakaloka na. So we will enforce system to make it sure that everyone will follow system and everyone will not be doing their own thing. Kailangan may standard. Kailangan meron tayong malinaw na proseso. Alright? So anong gagawin natin dyan? Establishment of sub-offices. Mawawala na po yung district office. Ang tawag dun sa office na yon ay sub-office. For example, sa Tanay, tinanggal na po yung district office dun sa Sampaloc Elementary School at dinala na lahat ng district supervisor sa isang opisina sa SRBES, sa bayan ng Tanay. Hindi yung kanya-kanyang opisina, kanya-kanyang turf, kanya-kanyang gastos ng kuryente, tubig, staff. Iisang DepEd lang. Request for payments of salary differentials, staff increment, maternity pay, loyalty pay, etc. Request for travel order, transfer, change of status, etc. and other matters that matter to you. Kung gusto niyo ng appointment ng superintendent, sasabihin niyo lang doon, pwede pa makapag-appointment sa superintendent. Pupunta po ako sa sub-office para sa inyo. Pwede yun. Okay? Para hindi na ako pupunta sa office ko. Ako na ang pupunta sa inyo. Wala kami parking lot. Utang na loob. Diba? Ang hirap-hirap ngayon sa aming opisina at walang parking lot. Naghahanap pa kung paraan makapaglagay ng parking lot mo. Number 3, strengthening merit selection program in hiring and promotion. Dito po, ang ibig sabihin yan, ito ang gagawin natin po ha. Posting of vacancies shall be done by the division office, hindi na ng eskwelahan o ng district dati. Okay? Why? Para siguradong lahat nakakapasa. Division website, CSC website, and online portal for transparency and equal opportunity. Kasi ayoko nang pumirma sa ranking na iisa lang ang nag-a-apply, 200 ang teacher doon sa eskwelahan, isa nag-apply. Eh, guys, ano ba yun? Taking turns? Hindi pwede yung dahil bata pa, pipigilan nyo, mga ma'am. Pag bata pa, deserve na mag-apply, huwag yung pigilan. Hindi lang pare-parehas. Hindi ko nauna ka inanak, eh pwede ka na ikaw na dapat mauna. Hindi pwede yun. Pare-pareho lang tayong teachers. Kung pareho mo rin siya na-qualified, kailangan mayagan natin silang mag-apply lahat. Hindi pwede yung may ikaw muna, batch mo, batch 86, o kayo muna ha. Batch 90, o kayo muna. Ayusin mo. Saan pa nangyari yung gano'n na application na naka-batching? So, huwag mo natatakot doon. Pag nakita niyo sa website, mag-apply kayo. Pagka hindi kayo pinayagan mag-apply, magreklamo kayo sa amin. Kapag pinapahalan. Alright? But we will make it sure that the principals will understand that. Ayoko nang pumirma sa mga paisa-isa lang ng applicant. Kailangan, pag solo applicant talaga sa isang position, baka nga may ganun talaga eh, ano?
kailangan pipirma ang faculty club officers ng eskwelahan na nagpapatunay na talagang walang nag-apply na iba na co-teacher nila. Okay ba yun? Para sure! Diba, ang hirap kasi nung niloloko tayo. Kaganda natin, niloloko pa tayo. Okay? So, ano ibig sabihin nito? Competency assessment in RSP processes. What does it mean? Ngayon po, hindi na lang dokumento. Pagalingan na po ito. Simula po kahapon, 70% na lamang po ang document. Ang 30% ay actual on-the-job assessment. Kung anong ina-applyan mo, yun ang gagawin mong caselet buong isang araw. Para sigurado ko yung master teacher talagang kaprapat dapat sa SG18. Kaya pagalingan na talaga ang tip ko sa inyo, maging mahusay kayo sa ICT. Hindi ako papayag na mga napopromote ay nagpapabukas pa ng email account. At pag pinag-search namin sa Google ay hindi kaya mag-Google up. Diba? It's very unfair. Ang mga bata ngayon highly digital tapos ang mga teacher hindi pwede yun. Bawat isa sa inyo kailangan mag-aral ng ICT because that is the now of teaching. Okay? Sabi nila, wala kaming gamit, ma'am. Sabi ng DepEd Center, meron daw ibigay sa inyo. Tayo natin. Sabi nila yun. Kasi hindi naman po galing sa amin. Ang ating kasi, para lang malinaw, ang procurement ng equipment ay central office. Wala po sa division office. 500,000 lang po binibigay sa amin pang procurement at ano mapapapala naman namin sa 500,000 na yun. Sakto lang pagbili ng mga risograph machine o kaya ng mga aircon, yun lang, pag-maintain ng office. Other than that, wala naman kami tinatagad na pondo. So, ang pangako nila, bawat teacher, bibigyan yan. So, we will wait for that. Ha? Panalangin nyo, kasi huwag nyo inigate. Sabihin nyo naman kasi lagi, di ang kaya yan. Huwag ganun. Pagka sinasabi, panalangin natin, God, pakinggan niyo po yung panalangin namin. Nagbigyan kami ng laptop tigit-tigisa. Diba? Kasi yun ang pangako So now, yung pong 70-30 na sinabi ko, yun po ay DepEd Rizal pa lang. Pero after 6 months, lalabas po ang DepEd order, yung bagong merit selection program ng DepEd, kung saan halos 30% na lang ang dokumento mo. Ang iyong PhD, 30% na lang ang 30% na lang ang kanyang weight. Dahil ang bibigyan ng malaking weight yung kakayanan mo na gawin ang trabaho. Okay? Kaya pagalingan po ito, ha? Pati sa reclass, kahit magpapareclass kayo, irarang pa rin kayo, dadaan pa rin sa on-the-job assessment. Hindi na pwede yung reclass. Reclass lang, nakatapos lang ng master's. Parang pinabil na, reclass mo ko! Parang may kasalanan pa ako doon pag natapos kayo ng master's, kailangan mo kayong i-reclass. Patunayan mo, nakatapos ka ng totoo. Hindi ka lang pumili. Kung anong meron ka, anong nandito mo, yun ang pag-uusapan natin pag a-apply kayo for promotion. Okay ba tayo doon? Is that fair? Alright. Number 4, focusing on mentoring and coaching. I am requiring the assistant superintendents to make it sure that the principals will look at you as teammate. Pag meron kang IPCRF, ma'am, dapat pag-uusapan yun ni principal. Tapos titingnan niya yun every now and then, every quarter kung na-achieve mo yung iyong nasa IPCRF.
Pagka naglalag ka doon, tutulungan ka niya para magawa mo yung targets mo sa IP. Yun ang performance coaching. Dapat ganun ang principal. And we will do that. We will make it sure. Pinapatutuhan ko yan sa mga assistant superintendents. Sabi ko, ako ang bahala sa division office, sila ang bahala sa eskwelahan. Okay? Pero kung may problema kayo doon, may nararamdaman kayong discrimination, just PM me and I'll be there. My number is, mamaya, pa-project na lang yung number ko. Huwag niyo naman ako i-PM o i-text ng ang oras na may alas 9 na! Natutulog din po ako. Ang magaganda, natutulog din. Huwag naman kayong gano'n, alas 9 na eh. Grabe naman, may gano'n talaga. Hindi yata makatulog, 9:30, pinipm pa ako, my gosh. Diyos ko, patawarin niyo po siya. Hindi alam mo kanyang ginagawa. Okay? Leaders should empower people. Sino dito ang great leaders? Sino dito head teachers, great leaders, year level, great chairman, ganyan? Nasa kamay nga po. Master teachers! Oh, Nasa master. kamay! Oh, master. Sir, master. Alright. Your role is to empower the teachers under your care. Ha? Make it sure tutulungan natin sila. Hindi yung, dahil ako yung may edad na, sasabihin ko, ikaw na lang kasi bata ko ka. Pag may pinapagawa, ikaw na lang kasi bata ka pa. Ako magre-retire na 20 years from now. May gosh, 20 years from now pa magre-retire, nagpapaalam na. Ang teachers, I'm sorry, wala akong talagang, ako straightforward ako, I'm very frank, I'm brutally frank, but I would always stand for the children. Kung hindi ka na willing matuto, mag-retire ka na ngayon na. Kung sasabihin mo sa co-teacher mo, ikaw na yan, tapos na ako dyan, pero mag-retire ka 5-10 years from now, ano ka, tapos ka na 10 years from now kapag nasa DepEd? You must be kidding me. You have to know. You have to progress. If you cannot do that, I tell you, you need to retire. Kasi i-prepare ko talaga na lahat ng teachers magpa-progress. I-prepare ko talaga yan. Our trainings will be municipal level. Sabi ko, wala nang masyadong training sa hotel. Municipal level, gamitin ng pera para sa mga teachers. Okay? Pag hindi pa kayo natuto doon, magre-retire na yung mga hindi natututo. Pakisabi sa katabi, handa ka bang matuto? Ano sagot sa'yo? At mga tiya ko dyan, at mga ate kong teacher, bawal na magsabi nung sinabi ko kanina, ha? Ikaw na lang kasi bata ka pa. Bawal. You have to make it sure that until your last day in DepEd, you are still a learning person. Okay? Hi girl. Baka sabihin ng bata, no? Great po siya, hindi ako galit ah. Okay. Sa IPCRF nyo, walang ceiling. Kung outstanding ka, outstanding ka. Okay? Hindi pwede ang principal nyo 4.5 tapos dapat ikaw 4.49. If you deserve 4.8 higher than your principal, then go for it. Basta kaya nyo patunayan ko, ha? Ayun, ganun ang usapan namin ngayon sa principals. Walang ceiling. Hindi ako naniniwala sa ceiling. Hindi pwede may cut-off, may limit. Kanya-kanya ang tao. Iba, bakit yung performance niya, ipapareho sa performance ko, iba ako. Mas maganda ako sa kanya. So, Mas maganda. okay ba tayo doon? Klaro yun, ha? Alright. Pushing for cost-efficient systems. Sorry. Ayaw niya mag-turn. Ayan. Parang hindi ito yung aking ano. Ito nga ba? Sige na. Tingnan ko lang. Yung ating division office, 20-year-old office na siya. At siya ay nakatungtong sa isang bangin. Tama yan. So ano pakiramdam din, ano? Anytime, mahuhulog siya.
Sabi ko nga sa mga tao sa division office, handa pala kayong mamatay. Kasi hindi nila pinapacheck. So, nung dumating ako, pinasol test ko yun. And naka-ready na siya for retrofitting. Ipapaayos namin yung mga para ma-strengthen yung foundation ng opisina. Kasi baka pag nandun kayo, ay madamay kayo sa amin. No? Sabi ko nga sa kanila, buhay yung superintendent kasi nasa third floor, patay yung mga nasa second floor at saka first floor. Alright? Ay mabilis akong tumakbo. Ngayon, it will be upgraded into green building. Magkakaroon ng solar panel, rainwater collector, mas malalaking bintana. Ayoko ng mga kortina na madidilim. Kasi di ba, sayang ang liwanag ng araw, tapos ayaw papasukin sa loob ng office. Kailangan merong araw na pumapasok sa opisina. And there would be co-working spaces kasi 21st century workplace ang dapat nang ma-create. Yung mga dating mga kanya-kanyang cubicle, pinapa-convert ko siya into a coffee shop, parang coffee project. Nakita ko na yung design, ang ganda. Coffee project, so pagka kayo, halimbawa, 5 kayong teachers pumunta doon, pwede kayo pumasok sa coffee shop na yung libre kape. Pwede kayo mag-meeting doon. Pwede. Pwede doon. Pagka tumalaw kayo sa amin at gusto nyo magpamasahe, may massage chair, corner. Pwede doon. First come, first serve. Pagka natatagalan ng hinihintay nyo, gusto nyo mag-gym kahit 15 to 30 minutes, magdala lang kayo ng gym bag, pwedeng gumamit. Okay? Meron kami video production room na ginawa ngayon. Kapipili lang namin ng almost $1 million na worth ng equipment. Tuwa na yung mga tao sa opisina. Finally daw, meron na silang maayos na mga equipment. Magpapalagay kami ng video production room. Kasi lahat ng sasabihin ng superintendent i-video para mapapasa nyo na galing mismo sa aking bibig. Walang interpretation, diretso lang. Para malinaw, di ba? Pag sinabi ko itong gagawin natin, lahat tayo gagawin yun. Alright? Okay ba yun? Para wala kasi pag ibang nagsabi, nag-iiba rin ng tema, sir. Naiba ang kwento, naiba interpretation, naiba lahat. Hanggang sa huli, salita na nila, hindi ko na salita. So, ganun na po ang gagawin natin. Pag may mga bago tungkol sa classroom and curriculum instruction, video lesson na. Ipapapanood na lang namin sa inyo, matututo kayo kasi kahit kayo nasa trono, manonood kayo sa cellphone nyo, di ba okay? Kaysa naman yung nasa seminar kayo, init-init, o kaya seminar na layo sa pamilya. Huwag na yun. Bigyan na natin yung nasa seminar, nakakatabang. Nakakatabang ang seminar? Kaya ako kayo ng seminar, nakakatabayan. Nakakatabang sa totoo lang. Kaya ang seminar ng division, ang sabi ko, kapag sa hotel ang seminar kasi inevitable, halimbawa lang, may pailan-ilan. Bawal lang may merienda. 3 meals lang, walang 5. Walang merienda. Magpaglalagay lang dyan ng kape dyan, tubig, tsaa, maglagay dyan ng kahit mga biscuits, pika-pika, yun lang. Kung sino gusto kumain. Ganun na lang. Saka bawal na yung mga masyadong colored beverages, nakakamatay. Magdala na kayo ng bottled water nyo. Every time ng tumbler pala, na water tumbler, pag mag-meeting sa division office or any meeting of the DepEd Rizal, hindi na ako magpapaserve ng bottled water, wala rin baso, may dispenser, magdala kayo ng inyong tumbler. Disiplina lang! Disiplina lang, bawasan natin. Tuwa-tuwa tayo sa pet bottle na nakalagay sa ganyang globo. Diba? That's not right. You refuse trash. Diba? From the source. Sabi sa katabi, may tumbler ka daw ba? May narinig ako, sabi naman, pekenemen. Pwede pang ibawas na yan sa 7,000 nyo, ha? Tumbler na po tayo. Yun na lang mamahalin. Yung pecho, yung hindi tumatapong sa bag. Yung merong grip, diba? Yung may rubber grip. Pero hindi naman Huwag nang bibili naman kasi 50 pesos, matapos
You can go there. Tapos yung ating coffee shop, may TV din doon. Tapos kumanta na You can watch TV. On the drawing board, we will set up quality management system in all schools and sub-offices para may standard, para pare-pareho, para uniform, para hindi magaling yung isa at hindi magaling yung iba. Dapat pare-parehong tatak tepedisal, tatak magaling. Okay? We will also push for eco-friendly mechanism, solar panels for school, rainwater collector, para hindi tayo gumagamit ng malinis na tubig, nagdidilig lang ng halaman. Ang dami nating rain. Sayang, natatapon lang yung tubig, napupunta sa floodway. Puno-puno na ang floodway na water lily. Ipunin natin sila, gamitin sa pagdidilig. Okay? Paperless communication system, wala nang magsasubmit ng na-print out, sir. Bawal. Okay? Email. Google Sheet. Okay? Or through Google Drive. Online na lang, sinasubmit doon. Tip Drive. Hindi na tayo mag-print. Iwasan nyo lang mag-print ng class record nyo. Sino pa nagka-class record dito nagsusulat? Tamaan ka sana ng kidlat. Napakabagal nun! Diba? Ang class record, pag ini-input 4 hours, tapos ka na. Then you would just print out, sasabihin sa akin, ma'am, mas totoo pag sinulat, excuse me. Pag nakatulog ka, napaipig ka kay probinsyano, nagkakamali ka, naging 4, nagiging 9. At madaling magbura. Pag doon, na nagkamali ka, di ba? Anong printing lang nun? Every quarter kasi papipirmahan mo yun sa mga ka-grade level mo. Papipirmahan sa principal. Every quarter lang. DLL. DLL! No printing of DLL! E-copy! Grabe kayo! Ang Jurassic ng Rizal! Alam nyo, ang Cavite ng
kayo lang ang nakaka-access. Lagyan nyo ng e-signature. Saka nyo yung PDF. Tuturuan ko pa kayo, ha? Saka nyo yung PDF. Convert to PDF. Sabi ng mga tita ko, ano daw? PDF. Mom, I love you. Ano po kayo, kaya lang kailangan po natin itindi ng mga bata, ha? Saka environment. Okay po? Malinaw po tayo doon. Nico, lahat ng sasabihin ko na kinocommit ko, gagawin niyo na. Lahat ng test result, send via email, pero may pirma niyo din, pati po yung inyong pati po yung grades. Kailangan lang may pirma kayo doon, PDF file, ibigay sa kanila, bahala na sila doon. Okay tayo doon? Another, may sinasabi pa si Mama, ano yung sinasabi pa isa? IPCRF. Okay. Ang IPCRF, kasi it's a required rating for all government employee, you have to print and sign original. Okay? Pero, ang MOP, hindi pwedeng i-print. Hindi pwede yan. Ang Nico, kahit sa principal, ang MOP nila, naka-ano na lang, naka-DVD. DVD mo. Ayan. Ha? Hindi pwede. Hindi pwedeng i-print ang MOP. Hindi pa akakalan. Pagalingan. Okay? Okay tayo doon. Meron pa kayong hanas? Wala na? Oh. Nag-iisip ka pa o sige mamaya. Alright. Teka nga pala. Ay, sorry. Oo, tapos taon-taon din naman. Wala ka dapat Nico, pwede nyo na silang bigyan ng paper. May paper na kayo? Mamaya, may mga boxes dun sa side. Kung ano man yung inyong problema, pinagdadaanan, na meron kaming responsibilidad bilang inyong namumuno, ilagay nyo doon. Meron tayo dyang mga mapabasa ka. Kasama kasi ito sa cost-efficient system. Ako, mababasa ko yung sulat ko. Training and safety units, diba? Salary and other benefits. Pero dahil hindi na kayo mag-print ng DNN, ng test result, at saka ng test questionnaire, pati na ng class record ng lagi-lagi, na makakatipid na tayo ng papel niyan. Hindi na kayo bibili ng rim-rim na papel, at saka mga printer at ink na kailangan nyo masyado. Okay? Now, sorry, parang ba't parang bumabalik-balik siya? Doon, hindi pa yan. Filipino teacher. I am always proud to be called Teacher Che. And I require all teachers under my care and learners to call me Teacher Che in school. Because for me, that's the happiest of all. When you're being called as teacher. So pag pumunta ako sa school nyo, sa mga, pakilala ko sa mga bata na Teacher Che, don't tell them that I'm the superintendent, pakialam nila, hindi ba nila alam yung superintendent? Diba? Kahit sabihin mo, this is Ma'am Shirley Luti Repia, she is our school division superintendent sa Kapamata. Wala naman naintindihan, pero sinabi mo, she is an English teacher, please welcome her, Teacher Che. Diba? Natutuwa yung English teacher. Gusto mag-English. Diba ganun? So, ano yung aking, ano sa inyo? Find your freedom. Ano ba yung freedom na sinasabi ko? Victim mentality. Na-biktima tayo lagi. Biktima tayo ng principal. Biktima tayo ng supervisor. Biktima ka ng asawa mo. Lahat na lang, ikaw na lang ang biktima. Di ba pwede hindi naman biktima? Pwede bang hinayaan lang ng Diyos na maranasan mo yung karanasan na yun kasi kailangan mo yun sa buhay mo? Pwede bang ganun naman? Don't always blame victim. Kasi pag laging feeling natin biktima tayo, ang problema natin, we're becoming discontented about our lives. We're becoming sad. We're becoming angry. Hindi tayo masaya. Huwag victim mentality. Lahat ng bagay may dahilan kung bakit nangyayari sa'yo. I had my share of bad principal. I had my share of, negative boss.
I had my share of very difficult experience. Pinaiyak ako sa isang national conference, pinahiya ako, meron akong dinidiscriminate ako, kung ano nung sinasabi sa akin, aktivista daw ako, kaya hindi ako dapat bigyan ng mataas na pwesto, etc. etc. Ang dami sinabi. Ang daming nanakit din sa akin along the way. But I remember this, telling myself that when I become one of the heads of any office, I will never be like that person. Because I know how it feels. Hindi ako magiging katulad niya, na nega, pangit naman. Di ba pag nega ka, pangit ka, kaya ano ka na lang positive para maganda ka na. Dapat, pag pumasok ka sa DepEd, teacher ka. Pag lumabas ka sa DepEd, Diyosa, di ba? Dapat Diyosa ka lang. Ma'am, pag nag-retire ka, tandaan mo, Diyosa. Ha? Diyosa, Diyosa, Diyosa. Kasi sabi ng mga fellow teacher na lalaki, Diyosa daw. Remember that, at remember, pag naging principal ka, huwag mong gagawin yun sa iba. Okay? Maging opposite ka ng mga principal na buluha sa iyong buhay. Lack mindset. Ano ibig sabihin ng lack mindset? Kahit tumaas ang sweldo, lagi walang pera. Kahit ibibigay lang ng bonus, wala namang pera. Kahit kumita sa online business, walang pera. Lagi na lang walang pera. Tingnan yung inyong spending pattern. Tingnan po ang spending pattern. Nung ako po kasi teacher, ang nanay ko talaga mapagbantay sa payslip ko. So, ang sabi niya sa akin bago pumasok sa DepEd, wag na wag kang uutang dahil may bibiling kang kung ano-ano. 4 na bagay lang, sabi niya sa akin. Pag nag-aaral ka, magpapatayo ng bahay, may biglaang nagkasakit o nagkasakit ka. Pag biglaan nagkasakit ka, pamilya lang, hindi yung kapamilya ng kapamilya ng kapamilya ng iyong kamag-anak, ng iyong asawa. Pwede ba? Okay? And kung magne-negosyo ka. So sa buong pagtuturo ko, o sa buong itong hanggang ngayon, naka-4 na beses na akong utang. Kasi nga, tinuruan ako ng nanay ko eh. Kung may gusto ako isang bagay, mag-ipon ako. Kasi pag binili ko out of utang, dumadami ang presyo ng binibili natin. Alright? Ang tipid. Pag hindi kaya mag-Starbucks, pigilan na yan. Kaya nga ako maglalagay ng coffee shop sa division office. Para coffee project ang style. Nagkape ka, libre naman. Maganda ang ambience. May wifi. Ano pa? Diba? Kasi ayoko na punta ng Starbucks. Pagkatapos, walang pera. May tinamaan ba dyan? Tapos syempre, magse-selfie Starbucks. Joseph, para lang sa kape na puro sugar. Puro sugar lang yan sa katawan. Tapos gusto niyo yun? What is the safest coffee? The healthiest? Brewed coffee. Na walang sugar, walang creamer. Yun yung safest and healthiest. Kung gusto nyo ng kape, yun na ng kapihin nyo. Tira ng kape, para ako. Okay? Huwag na magsasabihin, sir, na wala kang pera. Ha? Pag napapawasan na nasa ATM mo, kung hindi mo sinanla. Huwag nyo naman isang lang ATM nyo. Huwag naman. Baka kasi magkahulihan na walang ATM, marami mawalang teacher. Okay? Pagka alam mo kung konti na yung pera mo, dapat ang pagdating na si SRI, our Service Recognition Incentive, huwag niyo pong maplanuhan ang paggastos. Nakaplano na eh. Isipin mo, magkano kaya din yung
save ko. Huwag yung kayang bibili ko sa may sale! Titigas na. Sakit ko sa bangs, mukha kayong sale. Ako pag may sale, hindi ako pumupunta kasi nalulong ko lang naman yun, pinabago yung mga price tag. Kayo naman, naniniwala na po masyado sa SM. Okay, pinabago ko yung price tag para magigura siya. Okay, so please take care of your finances. At ito yung pinakamasakit, pero pinakatotoo. Ang mga guro may Messiah complex. Alam niyo ibig sabihin? Ako ang mag-aahon sa kahirapan sa buong angkan namin. Dahil marami akong nautangan ng mga bangko, hinahabol pa nila ako. Kapag nangutang ang kamag-anak, kamag-anak ng asawa, kamag-anak ng kaibigan, kaibigan ng kaibigan ng kaibigan, magbibigay, Messiah. Messiah. Pag may asawa ka, your priority are your children and your spouse. Yun lang po. Dahil ang nanay at tatay mo, may iba pang anak yan, hindi lang ikaw. Bumunot din sila, alangan naman ikaw lang ba pinanganak ng nanay mo? Lahat na lang sa pamilya kung sino ang teachers ang laging sagot. Tama ba? Nakakasal na sila, no? Sobra sila. Eh, hindi nila alam, pinibigay natin, puro utang lang. Pagka may utang sa inyo, kapatid, nangyutan ng 5,000 ate, ng teacher. 5,000 ang kapatid mo, kasi kakaswelto mo lang. Pag alam mo na hindi naman talaga niya kayang ibalik yun, magbigay ka ng 2,000 ate, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Kasi hindi kita kayang pautangin ng 5,000. Kasi may pinaglalaanan din ako. Lalo na kung may anak na kayo, hindi pwede. Hindi pwede yung anak nyo ang nagsasakripisyo para sa inyong magulang at kapatid. Remember in the Bible, live and clear. Pagka nag-asawa ka, lumayas ka sa bahay ng magulang mo. Huwag ka sumama sa kanila. Sino pa kasama pa ng magulang dito sa bahay? Makakaya kayo. Kasi may pangako ang Diyos eh. Pag nag-asawa ka, sir. Asawa ka na ba? Oh, wala pa. Pag nag-asawa ka, sir. At nagulat tuloy ang set natin. Pag nag-asawa ka, sir, kailangang ibukod mo ang asawa mo ng bahay. Kasi may pangako ang Diyos na pagpapala pag sumunod sa Kanya. Eh, lagi na lang iniisip, wala kami pambayad sa kuryente, wala kami pambayad sa apartment, lagi na lang iniisip. Pwede kumuha kayo ng apartment na maliit lang, yung kasya lang kayong dalawa. Diba? Nandun na ang salas, ang higa, ang tulugan, ang kitchen, ang CR, lahat na, isang ganyan, isang kahon. Eh, ano naman mo sabihin nila, ganun palit ang bahay mo, ang mahalaga, nandun ka lang sa kakayanan mo. Eh? Diba? O, ang assignment mo sa inyo, pag uwi nyo mamayang hapon sa bahay, kausapin nyo, magpamiting na kayo ng mga kapatid nyo. Pati ng mga asawa nila, kasama ng mga magulang nyo, sabihin nyo, simula sa araw na ito, ipapaalala ko sa inyong lahat na hindi lang ako ipinanganak ng ating ina. Kayo'y anak din niya, di ba pare-pareho tayo na apelido? Pare-pareho tayo ng ama at ina. Kapag may pangailangan ng ating ama at ina, dapat may kasama kayo doon na nabigay. Hindi lang moral support sa akin. Kailangan magbibigay din kayo. Kasi hinahanap din naman nila yung amoy ng pera nyo. Hindi lang yung amoy ng pera ng teacher. Mabango ba amoy ng pera natin? Pakisabi sa katabi, naintindihan mo ba? Pakisabi sa katabi, may Messiah complex ka ba? Meron daw ba? Maawa kayo sa mga sarili nyo. Maawa kayo sa inyong mga sariling anak. Nagsasakripisyo sila because of a wrong value. Kaya tayo may mga anak at sasabihin natin sa mga anak natin, bata pa sila,
Hindi mo po problemahin ang future ko kasi inihanda ko ang sarili ko. Okay? Mag-save up po tayo para sa ating retirement. Magtrabaho tayo ng ayos para di tayo ma-dismiss to service. Okay? Siguraduhin na may pera tayo sa pagtanda natin para ang mga bata hindi mamumblema sa pagtanda natin. Hayaan natin silang mamuhay ng kanila. Hindi dapat tayo ang nag-aasikaso, inaasikaso nila kundi yung kanilang mga anak. Okay ba yun, teachers? Pakituruan ang ating mga bata sa classroom ng ganyan. Bawal ang Messiah complex dahil may Diyos na totoo. Ang Diyos ang bahala sa bawat isa. Ang problema sa pamilya natin pag nanalangin, hindi kay Jesucristo sa atin. Di ba ganon? Pag nananalangin, hindi sila nanalangin sa Diyos, nanalangin, Kuya, pagkangin mo na ako. Hindi. Kasi yung anak ko, Kuya, walang pangbili ng Barbie doll. Sa English, Barbie doll kasi. Kaya magtinanong. Yung mga binatang dalaga dito, yung mga tumatagal ng binatang dalaga, taas ang kamay! Ganito Dito ang gawin natin ito dito. Magkakaroon tayo ng sariling activity para sa mga single. Magpapaparty kami para sa mga single teachers. Para naman ang hindi. Problema kasi pag mga babaeng teacher naiinip, nagiging asawa nila yung service nila na tricycle. Maghintay-hintay naman. Kahit hirap na ikaw lang may trabaho Hintay-hintay sa tamang tao. Dahil na pagkahapal-hapal ang sinasakyan, hindi na kagano'n ang pwede na to, pinalaki. Huwag naman ganun. Maghintay tayo ng tamang tao para sa atin, ha? Siyempre, magbibigay ang Diyos ng tamang tao na hindi tayo mahihirapan. Okay? Kaya mga single, hintay-hintay lang. Doon sa medyo matagal ng single, huwag na kayo maghintay, sunggaban nyo na agad. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, amen? And not to harm you. Plans to give you hope and a future. Always recite that. Para walang lack. Para pareho lang tayo naging teacher Pero kahit kailan hindi ko naramdaman na kinulang ako. Kasi nga alam ko kung paano gumastos. Pag sale, hindi ako namimili. Kasi na-splurge ka. Hindi ako talaga namimili nung parang basta gusto ko lang mamili. Namimili ako kasi kailangan ko bumili. Pero never yung bibili for the sake of just buying. Wais ako pagdating sa pera. Okay? Invest in your future. Okay? Because remember this, hindi kailangan maging mesaya ka ng pamilya mo dahil may Diyos na mag-aalaga sa kanila. Huwag kayong matakot. Pagdasal natin ang mga pamilya natin. Pagdasal natin sila para hindi tayo pinauutang sa Manila teachers. Bilisan kasi Manila teachers sa oras ko nandiyan diba? So be victorious, fellow teachers. But remember, it's better to be victorious together. Pray for each other. Pag mayroong pinagdadaanan ng co-teacher natin na mabigat, pagdasal natin sila. Pagdasal natin sila. I-lift up natin yung spirit nila. Kasi dadating yung time, ikaw naman yung may pagdadaanan, ganun talaga kanya-kanya lang ng panahon. Di ba kanya-kanya lang talaga ng panahon? Imposibleng walang taong walang pinagdaanan. Lahat tayo may pinagdaanan. We need to pray for each other to make it sure that we will be victorious together. Amen? Transform tomorrow today. Transform tomorrow today. Okay? Now, sa technical, ito ba yung last slide ko? Before that video. Before yung song.
pwedeng ipa-off yung ilaw and then pwedeng ilabas nyo yung cellphone nyo na iPhone. O kaya Vivo V17 or Samsung Galaxy 11. Atin pala. S10. At buksan nyo po yung torch ng inyong phone. Nakarap dito. Diba may torch? Yan. Off the ilaw ko pa off. And then let's sing together. You may not stand up kasi parang mas mahirap Ay, yung pala yung next. Alright? Sige po. Pa-play nga yung video. We will sing, together we will sing a song. It's the title, is bagong-bago to, the title is The Greatest Love of All. Diba? Loving ourselves so that we can love others more. We need to love ourselves first, no? So we can love each other more. Sulong. Alright? Ready na po, sir? O, mag-vocalize na tayo. Mag-vocalize naman dyan. Pagka hindi mabuksan ang torch, matanda na. Ay, sige. Bukas po ang torch and then Uy, torch daw. mamaya pagka ready na yung song, o tumatagal ang song natin, Tanda na. kinakanta pa ni Whitney Houston sa banyo. Do you feel enlightened? Do you feel better as a teacher? Are you willing to go extra mile for the students? If we na, Are you willing to go extra mile? 6084 0917